Mahataw na mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang mga Pilipinas, maaksyong umaga Pangasinan na mabigat kada kayo amin. Good morning to all. Kamusta kayo mga kaibigan, mga ka-aksyon? Welcome na naman po sa inyong paboritong programa sa radyo bago man ang halian, Aksyon Radyo Hataw. Kasama na naman po ninyo sa ito at ang patapataging kaaraw sa Nikab sa Napasyon at sa ating Master Control. Abay nariyan po, Aksyon Conrad Alvarez, ang lalaking kailanman ay hindi nauubusan ng pera. I feel good. At tayo po'y magsama-sama hanggang alas 12 na naman po ng tanghali sa pagdating po, pagdating po ng mga pinakahuli, pinakamainit na mga balita ho natin ngayong araw. Ito po yan sa may Aksyon Radyo Hataw lamang mga kaibigan, mga ka-aksyon, ha? Live and direct po sa Aksyon Radyo Pangasinan, unang sa aksyon na sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. At ngayong araw ho na ito ng Miyerkules, Pebrero 22, meron ho tayong mga talakay, mga talakayan, mga balitaan, mga iba't ibang mga kailangan nating ayusin, mga ka-aksyon, talakayin. Ayan po ay ating titingnan ho ngayon dito po sa Aksyon Radyo Hataw. At syempre, pwede usap po natin mga ka-aksyon sa mga newsmakers po natin dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Mamaya ho, abangan ho ninyo, no? Hopefully, okay itong si Councilor Aldrin Soriano ng bayan ho ng Mangaldan dahil eto hong si Councilor Aldrin ay mayroong pinaglalaban ho. Naisipas ang ordinansa dyan po sa may bayan na kung saan ay sinusulong ho nito itong mental health, mga ka-aksyon po natin, no? Alam nyo ho mga kaibigan, just in case hindi ho ninyo alam, ang bayan po ng Mangaldan nangunguna po sa buong lalawigan po ng Pangasinan, mga ka-aksyon, pagdating po sa bilang ng suicide cases. Ayan, trigger warning po mga ka-aksyon, trigger warning ho tayo, no? Medyo sensitive ho yung topic na pag-uusapan ho natin, kaya kailangan ho nating tingnan yung mga bagay ho na yan. At dito naman po sa ating iba pang mga talakayan, mga balitaan po mga kaibigan, etong ibang ulat pa ho natin mga ka-aksyon, lumalabas po rito sa ating balita. Eto, Aksyon Conrad, ang peak o yung plateau of inflation, ibig sabihin yung kasoktulan ng inflation, baka sa gitna pa ro ng 2023 mararanasan, ha? So ibig sabihin, paakyat pa lang tayo, pare ko, ha? Paakyat pa lang tayo, ha? Malaking problema yan, ha? Kaya yan po mga kaibigan, mga ka-aksyon, ha? Bueno, ngayon, para po sa kaalaman ng lahat, at tulad na binanggit ko natin kanina, mga ka-aksyon, alam nyo po yung mental health, napaka-importante ho yan, ha? At alam niyo naman po ang mental health, mga ka-aksyon, talagang napakalaking issue ho yan hanggang ngayon. Kahit noong panahon pa ho, especially ho noong panahon po ng pandemic, ano? Dito po sa Aksyon Radio, dami niyo hong nabalitaan mga kaibigan, ng mga bilang ho ng mga individual. Nakakalungkot man pong sabihin, ano? Pero nagpakamatay ho, no? And ayon po sa mga eksperto, that attributes to an increase dito po sa tinatawag natin na hindi po nakikita sa mental health. Yung mga ka-aksyon po natin, hindi sila nakapagpa-diagnose dahil sa ng mental health po nila, no? At nakakalungkot po riyan. Ayan, dahil napabayaan po yung mental health, yung iba ho mga ka-aksyon natin, they chose to end their lives, no? Alam nyo ho mga ka-aksyon, etong mental health po natin, it's just as important as our physical health. Alam nyo mga ka-aksyon, tayo, di ba? Nagkakasakit tayo, pagkas tayo nga sinisipon, di ba? Kung minsan, naaalarma na tayo di ba?
Oo, nakakaranas tayo ng iba sa katawan natin, nabibigla na tayo, naalarma na ho tayo. Paano pa ho kayo yung mental health? The problem is ang mental health mga ka-aksyon na overlook pa rin hanggang ngayon. Pero not anymore. Dahil dyan po sa may bayan ng Mangaldan mga kaibigan, mga ka-aksyon ay pinaglalaban ho ng isang konsehal na maipasa po ang isang ordinansa hurian sa bayan para po ma-promote yung mental health, no? At alamin ho natin yung dahilan sa likuran po yan kung bakit may ganyan ho mga ka-aksyon na ipinapasang ordinansa dyan po sa may bayan ho ng Mangaldan. At dahil po riyan, ay live ho natin mga kapanay ngayon si Councilor Aldrin Soriano ng bayan ng Mangaldan upang makakuha tayo ng detalye hinggil po riyan. Maaksyon umaga po sa inyo. Councilor Aldrin Soriano, live na po tayo ngayon sa Action Radio Pangasinan. Action umaga din sa iyo, Action Icam at sa lahat ng nakikinig ngayong umaga sa inyong programa. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin para talakayin ang ating naipasa na ordinansa, ang mental health care ordinance dito sa bayan ng Mangaldan, Action Icam. Opo, so Councilor Aldrin, no, yung overview ho muna tayo regarding dito sa ordinance na ito. So kailan po ninyo ipinasa ito at kailan po formal kailan po ninyo i-final itong ordinansa na ito at kailan po formal na naipasa itong ordinance po na ito, Councilor? At ano po ang name po nitong ordinance po natin? Correct. Tama ka dyan, Action na ipinasa natin ito last year pa. Ipinanukala pa natin ito noong October 2022 kung kailan ipinagdiriwang nga yung National Health Month, no? Pero ngayon lang natin ito naipasa dahil inaral nating mabuti yung bawat provision nito at binigyan natin din prioridad yung annual budget ng munisipyo dahil tayo rin po ang chairman ng Committee on Appropriation, kaya masasabi ko kailangan nating tutukan yung budget natin dahil nga bumaba din yung budget ng Mangaldan dahil na rin samantala sa sumili. Pero balikan natin, ito yung ordinance na naipasa natin noong Biyernes during our regular session. Ito yung tinatawag natin na Ordinance Establishing the Mental Health Care Services in the Local Government Unit of Mangaldan, Pangasinan, establishing mechanisms and guidelines for its implementation, adopting certain provisions of RA 11036, appropriating necessary funds therefore and for other purposes. Pero ang shortcut na title nito, Action ICAM, ay ang Mental Health Care Ordinance of Mangaldan. So, yun yung shortcut na title natin, no. Tama ka doon, Action ICAM, mahalaga ang mental health care, no, sa ating bawat LGU, lalo na sa Mangaldan. Dahil ayon sa mismong datos ng aming Municipal Health Office, noong as of February 11, 2023, mula 2021 hanggang 2023, mayroon na 22 kaso ng suicide sa bayan ng Mangaldan. Kung titingnan mo naman yung macroscope na data nito sa probinsya, ayon sa Provincial Health Office, ay tayo ang bayan ng Mangaldan na may pinakamataas na kaso naman ng suicide, no? Kaya naman naging advocacy natin to, Action ICAM, yung Zero Suicide Mangaldan, dahil nais natin na kung hindi man matigil o magawang zero, ay at least mabawasan ang suicide rates or suicide incidences, no, sa bayan ng Mangaldan. Dahil nakakaalarma ito, lalo na at doon sa datos mismo ng Municipal Health Office ng Mangaldan, ang pinakabata na nag-suicide dito sa amin ay 13 years old. 13 years old na babae. At alam mo, Action ICAM, nakakalungkot dahil dumalo pa ako doon sa mismong lamay ng bata. At doon ko na lang nalaman na kinitil pa yung kanyang sariling buhay. At alam mo, meron din dito, Action ICAM, maikwento ko na rin. Dahil sa taas or sa dami ng kaso nung pagbibigti o suicide, no, meron na nga ditong tinawag sa isang barangay, Sitio Bicol or Sitio Suicide, dahil halos mga magkakamag-anak yung nagsusuicide doon. Pero yun yung gusto nating gawin, mapigilan yung pagdami o pag-suicide, no, ng ating mga minamahal na kababayan. At bagamat hindi totally i-eradicate ng ordinansang ito yung pagtigil ng suicide, ay nais natin na maibigay yung mga services para sa mga mental health patients natin, Action ICAM. So nakakalungkot pala, no? Peak naunguna ang Mangaldan ninyo, ang mga bayan ninyo ng Mangaldan sa mga bilang na nagpapakamatay, and hopefully the ordinance will solve or if not remove, at least minimize that. Pero Councilor Aldrin, curious lamang ako, ano yung mga provisions na nakapaloob doon sa may ordinance po ninyo para mabawasan po, if not matanggal, itong bilang ho ng suicide dyan po sa bayan ho ninyo? Ano yung mga hakbang po na i-final ho ninyo doon sa ordinansa?
Maraming salamat, Action Icon, sa iyong tanong. Ito, hawak ko mismo yung ordinansa, no? Ang importanteng nilagay natin yung provision dito, yung pagkakaroon ng isang um, espasyo doon sa municipal health unit natin, sa rural health unit 1 at rural health unit 2, na nakafocus sa pagkakausap sa mga pasyente na may mental health conditions or may mga mental health concerns, no? So magkakaroon doon ng isang unit kung saan mayroong mga eksperto na tutulong sa mga pasyente natin. Nilagay din natin sa ordinansa dahil wala kaming psychologist at psychiatrist, ay magkakaroon din po tayo ng isang consultant na isang psychiatrist. At nais natin din makipagtulungan sa Region 1 Medical Center, Department of Mental Health para sa mga ganitong aspeto. Inilagay din natin dito, Action Hicam, no, na magkakaroon ng community healthcare center kung saan ito ay tututok mismo sa bawat barangay. Dahil nalaman namin doon sa public hearing namin na mahalaga ang aspeto ng ating mga barangay officials dahil sila mismo yung nakatutok sa grassroots at sila mismo ang kumakausap, nakakakilala doon sa mga kababayan natin na maaaring may kondisyon, may mga problema sa kaisipan, no? So yun yung isang nilagay natin dito. Pero isa sa mga concerns, no, Action Icam, na nalaman natin during committee and public hearing ay walang masyadong eksperto o sanay na gumawa ng mga ganitong hakbang, lalo na at bagong konsepto pa lamang ito para doon sa mga ating mga kababayan sa grassroots, lalo na sa mga frontliners natin sa barangay. Kaya magkakaroon tayo ng seminars, workshops, no, para doon sa mismong frontliners natin na action para dito. At ang pinakamahalaga, syempre, Action Hicam, yung pondo. Nagkaroon tayo ng isang provision dito na bibigyan ng pondo sa annual budget ng munisipyo sa susunod na taon. At para sa implementation naman nito this year ay kukunin ito sa supplemental budget. Pero hindi lang ang munisipyo ang mag-allocate dapat ng pondo dahil maging ang bawat barangay ay check natin na dapat meron din silang budget for mental health, no? At para saan ba gagamitin ang mental health na budget na ito, Action Hicam? Ito po ay ilalaan para sa pagbili ng mga gamot, ilalaan para sa pag-hire ng sinasabi nating eksperto na psychologist o psychiatrist para mas ma-actionan at makatulong sa ating mga kababayan, Action Hicam. Opo, napakaganda ng mga provision na inilagay ninyo doon, Councilor Aldrin, no? But the problem na nakita ko dyan kasi is stigmatized pa rin hanggang ngayon yung pagpunta sa mga mental health experts. Kasi sabi nila, pag pumunta ka sa psychologist, nagpatingin ka, sabi nila, may tama ka. Ganoon ang sinasabi nila agad eh. So, ano yung hakbang po na ginagawa rin ho ninyo ngayon para kahit papaano hindi po mahiya itong mga ka-action natin, especially itong mga kabataan natin na sabihin na pumunta sa mga mental health experts and sabihin na, yes, papatingin ko yung mental health ko and it's a normal thing. Tama ka dyan, Action Hicam, na hindi pa rin mawala yung stigma. Kaya, alam mo, ang kampanya natin is to end the stigma, no? Paano natin ma-end yan? At tama ka dyan, medyo awkward pag pupunta ka sa isang mental health facility. Kaya naman naisipan natin na ilagay nga doon sa ordinansa na magkakaroon ng unit o isang espasyo doon mismo sa rural health unit. Dahil in general, kung ikaw ay pupunta sa isang health facility, ang alam ng tao ay ikaw ay magpapacheck up ng health condition mo. At yun nga, may isang espasyo doon para na nakalaan para sa mental health conditions natin. At alam mo, maganda yan. And what I'm doing right now to end the stigma, Action Hicam, is we open the dialogue, we open conversation, we normalize the condition. And minsan, yun yung doon tayo nagsisimula sa pag-uusap, alam mo yun, pag pinubuksan natin. Kaya every time na maimbitahan ako sa mga, halimbawa, mga speaking engagement, kaharap yung mga iba-ibang sektor, no, ng ating munisipyo, ay tinatalakay natin ang mental health. Sinasabi natin ang mga data na nanggaling mismo sa municipal health office at maging sa provincial health office. Pero tama ka dyan, Action Hicam. Siguro kailangan din namin ng tulong ninyo, ang ating mga kaibigan sa media, ang fourth estate natin do sa ating nasyon, na para maipaalam din at buksan ang kaisipan at ang conversation, ang usapan
ukol sa mental health. Dahil alam mo, sabi ng isang eksperto namin, Action ICAM, noon ng aming public hearing, ay ang pag-uusap daw ay isang malaking bagay para mabawasan yung stress o binibimbing o dinadala ng tao. Dahil tama kayo, nasabi mo sa opening spiel mo kanina, Action ICAM, ang mental health, hindi ito tulad ng ordinaryong sakit na may mga simptomas. Minsan hindi mo alam, pinagdaraanan mo na pala, meron ka na palang concerns, no, na kailangan ipa-check up. At tama ka dun, sana maging aware yung ating mga kabataan. At parte ng ating ordinansa yung ating paglilibot sa mga paaralan, dahil alam mo, ayon sa mga nakausap nating mga eksperto gaya ng mga pari dito, mga kabataan talaga yung may pinakamataas na mga chances na pwedeng mag-commit ng suicide. Kaya ang gagawin natin, aksyonahay ang pagdating ng Oktubre sa Mental Health Month, magkakaroon tayo ng ronda eskwela para sa information dissemination. At hopefully, maimbitahan din namin kayo para mai-cover din yun. Para sa ganun ay maipaalam din sa publiko, no? Lalo na sa ating mga tagapakinig dito sa Action Radio tungkol sa ganitong mga usapin. At hinihingi din natin ang tulong ng ating mga kapwa lingkod bayan, no? Na kung wala pa silang ordinansang katulad nito, ay willing tayo na makipartner na ibahagi ang ordinansa na ito para ganun din ay mangyari rin sa kanilang mga respective municipalities or cities, no? Para sabay-sabay nating labanan yung suicide at sabay-sabay nating aksyonan yung mga mental health conditions. Ayun, okay. So at least klaro na ho, no, yung laman ho ng ordinansa. Pero Councilor Aldrin, magkano yung funding na ibibigay dyan at may IRR na po ba? And kailan po magiging effective yung ordinansa ho natin sa bayan po ng Mangaldan? Tama ka dyan, Action ICAM. Alam mo sa ngayon, ayon sa aming budget officer, dahil sa first year ng implementation na ipasa rin naman na namin yung budget, annual budget, makukuha na lamang namin ay doon sa supplemental budget. At ito ay i-allocatean ng 200,000 pesos, no? Para lamang siguro ito sa gamot dahil alam naman natin na medyo may kamahalan yung gamot dahil may pinoprovide naman ang Department of Health, pero tayo naman ay magsusupplemental ng mga gamot na if ever kulang yung ating matatanggap mula sa DOH. At tama ka doon, yung implementation nito, Action ICAM, ito ay dadaan pa sa pagdinig ng provincial government, no, sa ating sangguniang panlalawigan. At pag ito po ay naipasa na ng provincial board ng ating sangguniang panlalawigan at na-publish na natin at na-post na natin, after posting and publishing requirements ay magiging epektibo na rin ito. Ang target natin, hopefully next month na sa Marso, maipatupad na maging epektibo na ito. Para sa ganun ay kasabay na rin ng ating Pindang Festival sa mga Aldan ay yung implementation at ng ating mental health care ordinance sa mga Aldan. Action na hikap. Ayun. Okay, so segue muna tayo ng konti, Councilor Aldrin, no? Speaking of Pindang Festival pala, may anong balita natin dyan, update and involvement ko lang natin dyan sa Municipal Council? Ayun, tama ka din. Ang sunayigam tayo bilang committee chairman din ng culture and the arts, no? Masaya tayong ibahagi sa inyo na nagsimula na nga yung Pindang Festival sa Bayan ng Mangaldan. Ito ay nagsimula nung kasalang bayan noong February 14 kung saan ito ay ang executive chairperson natin for our Pindang Festival ay ang ating municipal mayor na si Mayor Bonafe de Vera Paraino. At kasama rin po tayo ng mga lingkod bayan na mag-oversee ng Pindang Festival. Ito ay magsisimula mula March 1 at yung pinaka-aabangan na kalutan na dalan ay sa March 10. Yun ay araw ng Biyernes. Kaya actually ikaw, imbitahan ka namin dito. At yung March 11, yung coronation naman at parade ng ating Mrs. Mangaldan. At yung March 12, yun na yung end, yung barangay night kung saan pipiliin naman yung ginoong kabataan sa bayan ng Mangaldan. Maraming activities, may mga search for Little Miss Mangaldan at nagkaroon na rin tayo ng Mrs. Mangaldan na isang money contest para makalikom ng pondo at mayroon din yung mga iba-ibang aktibidad na dapat abangan at bisitahin ng ating mga tagapakinig dito sa Action Radio, Action Hike. Lalo na ikaw, Action Hike, para matikman mo ulit yung aming masarap na pindang. Oo nga, tagal na hindi kinakain ng pindang. Action kontra. Taga Mangaldan pa naman tong technician namin, hindi nagbibigay ng pindang.
Oh, pero bangbang daw ang may napakain nito sa akin eh, bangbang. Ayan. Okay. Bangbang. Oh, Councilor Aldrin, alam ko busy kayo ngayon and kita ko nga na parang nasa daan kayo, may lakad kayo ngayon. So, hindi natin papahabain itong panayam natin sa inyo. Last na lang po, Councilor Aldrin, no? Baka meron kayong announcement o nais mong ipahabol sa mga tagapanood at tagapakinig natin dito sa Action Radio? Maraming salamat. Unang-una, siyempre, nagpapasalamat ako sa iyo, Action Icam, sa pagkakataon na ibinigay mo sa akin para buksan ang dialogo o ang pag-uusap tungkol sa mental health. No? Mahalaga pa rin talaga ang mental health natin dahil ito nga ay bahagi ng ating general wellness or general health. No? Lalo na para sa ating mga stress na sa trabaho, sa kanilang love life, no? Hindi ko makakalimutan ang mental health dahil maraming kabataan, lalo na sa aming bayan, ang kinikitil ang kanilang mahalagang buhay dahil sa problema. At nais nating sabihin na meron silang kakampi, meron silang matatakbuhan in case na may mga pinagdaraanan sila dahil naipasa na po natin ang Mental Health Care Ordinance dito sa bayan ng Maldan. May mga nangangailangan ng gamot at yun po ay isa sa mga pinondohan po natin sa ordinansang to ang pagkakaroon ng gamot. At nagpapasalamat po tayo syempre sa ating Municipal Health Officer kay Doc Larissa dito, sa Municipal Budget Officer natin si Ma'am Benny Pitonio, at sa DSWD Officer si Ma'am Wendy Guzman. Syempre sa ating Vice Mayor si Dr. Mark Stephen Mejia at sa aming Mayor na si Mayor Bona Fidevera pa rin. Dahil sa kanilang suporta ay maipapasa na to at mai-implement ng maayos. At muli, sa lahat ng aking mga kababayan, kabalayan, ay may solusyon po ang bawat problema. Sabay-sabay po nating gawing zero suicide ang Mangaldan at end stigma sa mga mental health cases natin. At sa mga kapwa ko lingkod bayan na nakikinig sa Action Radio, let me take this opportunity na ibahagi din po sa inyo ang ordinansa para sa ganun ay maipatupad din po ninyo sa inyong munisipyo o lungsod ang nasabing ordinansa. Alam ko kung sabay-sabay tayong aaksyon para sa mental health ng ating mga munisipyo, marami tayong matutulungan ating mga kabaluyan dito, hindi lamang sa mga land, kundi sa buong Pangasinan. Kaya muli, Action Icam, balbalig salamat. Maraming salamat sa inyong mga tagapakinig sa Action Radio. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Councilor. Ay, habol ko lang, Councilor Aldrin, no? Ito yung pinakaunang municipal health ordinance sa buong Pangasinan din, ano? Doon sa aking research, may mga nauna na Action Icam, pero ito yung community-based pa. Pero yung ginawa natin mas comprehensive, dinagdagan natin ng mga services, hindi lang facility, no? Kasi ayon sa kay Governor Gico, Action Icam, may pinapatayo na mental health facility sa bayan ng Bugalyon. At ito ay binanggit niya nung health summit ng probinsya noong Agosto. At ito yung in-update din natin dito sa ating ordinansa. Kasi yung ibang ordinansa ay kasagsagan ng pandemic nila na ipasa at wala pa yung mga ganoong update, Action Icam, gaya nung mental health facility na ipapatayo or ipinapatayo na sa bayan ng Bugalyon ayon kay Governor Gico, Action Icam. Okay, so maliwanag na ko lahat. No? So thank you very much, Councilor Aldrin Soriano, sa pagpapaunlak ng panayam na ito. Congratulations sa pagkakapasa ng iyong napakagandang ordinansa, and sana po as soon as possible ay maikapit na ho yan, ano? Diyan po sa inyong bayan po ng Mangaldan. Magandang umaga, maraming salamat, Councilor Soriano. Thank you. Okay, yan po mga kaibigan, mga kaaksyon. Si Councilor Aldrin Soriano ng bayan ho ng Mangaldan regarding ho riyan sa kanilang ipinasa ho mga kaaksyon na mental health ordinance para po dyan sa bayan nila, no? Sa bayan ni Action Conrad, sa bayan ni Action Dab. Ayan, Action Conrad, nakakalungkot pala, grabe yung balita, no? May sitio dyan na tinawag na sitio Bicol. Dahil sa dami ng bilang ng mga nagpapakamatay dyan sa area na yan. Nako, negative yun. No? Negative na kanyan na ika nga ay moniker po yan. Hindi magandang moniker yan. Kaya mga ko sa Mangaldan may Anyani Road, di ba? Sabi nila, marami raw napaparamdam doon, sabi nila, di ba? Okay lang yun. Walang kaso doon, no? Kapag ganyan yung pangalan, no? Pero ito, Sitio Bicol, hindi maganda yan, ha? Hindi maganda yan. Ganyan ang tawag nila sa isang sitio dyan ngayon. So, mga kaaksyonan, napaka-alarming, ano? Netong binanggit ni Councilor Aldrin, ano, na number 1 po ang bayan ng Mangaldan sa bilang ho ng mga nagpapakamatay. That is very bad news po, mga kaaksyon, no? And that is an indication na may matinding problem talaga
pagdating sa mental health. Na-overlook po mga ka-aksyon ang mental health. Kaya yung mga kaibigan natin dyan, mga ka-aksyon natin dyan, no? Tama si Sir Aldrin walang sintomas sa mental health Hindi mo alam, okay ka, ikaw ay nasa maayos na kalagayan, maayos na lagay, pero you do not know Hindi mo malalaman unless it's huling-huli na may depression ka pala. Oo. Oo. Awatan likorimutan, di ba? Hindi mo makikita talaga yung mga sintomas personally, no? So kailangan talaga ng expert. Ang problem kasi, pagka nagpatingin ka sa isang mental health expert, iba ng stigma sa'yo, ibang tingin sa'yo Sabi nila, ay, may tama kaya ata. No, mga ka-aksyon, no? Remember, no? Yung mental health, it's just as important as our physical health. Nabanggit ko na kanina, ulitin ko. Tayo nga nagkakasakit, di ba? Kapag may sakit tayo mga ka-aksyon, anong ginagawa natin? Nagpupunta tayo sa doktor ng katawan natin. May sakit tayo may cancer tayo, saan tayo pupunta? Sa oncologist, di ba? May sakit tayo sa ibang bahagi ng katawan natin, saan tayo pupunta? Sa mga espesyalista, di ba? Sa mga babae, di ba? Pagka sa panganganak, OB-GYN, di ba? Saan pa tayo pupunta? Pag may tama tayo sa mata, may sakit tayo sa mata, saan tayo pupunta? Ophthalmologist, di ba? Tapos kapag tayo mga ka-aksyon ay may sakit po sa iba pa mga bahagi ng katawan, ENT, di ba? Eye, ears, nose, throat, di ba? Pupunta tayo sa mga espesyalista. Anong pinagkaiba ng mental health natin? Anong pinagkaiba ng utak natin, di ba? Merong espesyalista para ho riyan mga ka-aksyon. Kaya wag nating sabihin na nahihiya ako kasi tatawanan ako. It's time to normalize mental health. Diagnosis ng mental health mga ka-aksyon. Yung mga kabataan natin dyan, huwag kayong matakot. No? Checking with a doctor, going to a specialist para ipacheck yung mental health natin is very, very normal. Adults and children alike. Para sa mga ka-aksyon naman natin na hindi maganda yung kanilang pagtingin sa mental health, it's about time na baguhin nyo na ho yung ganyang uri ho ng mentality mga ka-aksyon. Ibahin natin yung perspective po natin. Alam mo noon, pag sinabing depression, sabi nila, gawa-gawa lang yan. Hindi po, no? Pinapatunayan po ng science, pinapatunayan po ng siyensya mga ka-aksyon. Depression is real. Depression, sakit po ang depression mga ka-aksyon. And like other illnesses, many illnesses, magagamot po ang depression. Ang kailangan lang, tama ang diagnosis, tama yung paggamot, tama yung treatment. Alam nyo, ito yung medyo mabigat din sa akin kasi may mga kaibigan din ako nakaranas ng depression. May ibang napagtagumpay niyang depression, may iba rin na hindi kinaya, nag-suicide talaga, no? But I cannot blame them, mga ka-aksyon, no? Kasi they were stigmatized talaga ibang tingin sa mental health during my time nung kabataan ko talaga no? Kaya hopefully, maiwasan na itong mga ganitong uri ng bagay, no? Hindi na natin maulit yung mga ganito. You can save a life, mga ka-aksyon, no? Pwede tayo magligtas. Itigil lang natin yung ganong uri ng pag-stigmatize sa mga ganyang mental health issues, no? Ikuan natin, tatanggalin ho natin, no? Dahil pwede magligtas ng buhay yung viewpoint po natin. Kaya yung mga ka-aksyon natin, no? Mental health is very, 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 very important. Huwag nyo hong sasayangin yan, no? Huwag nyo hong ikuan yan. Huwag nyo mamaliitin po yan, mga ka-aksyon, no? Alam mo, ito share ko lang din bago tayo mag-commercial. Alam ko, pasensya na, Action Conrad, ikuan ko na lang siguro. Isama ko na, no? Alam nyo ba na, ultimo mga lingkod ng Diyos, mga propeta, nakaranas po ng depression po yan, mga kaibigan, O, halimbawa, eto, si Elias, si Elijah. Kailan niya si Elijah? Basahin niyo yung Bible, no? May kita niyo si Elijah dyan, no? Bigyan ko kayo ng context, no? Itong si Elijah ay propeta ho ng Diyos. Inutusan niya si Elijah na patunayan, no? Kung sino nga ba talaga yung tunay na Diyos. So nagpunta si Elijah sa Mount Carmel at yung 400 na mga propeta ni Baal, yung Diyos-Diyosan nila, no? Si Baal, nag-showdown doon. Walang nagawa yung mga propeta ni Baal, no? Kaya pinatay sila. Imagine mo, punong-puno si Elias ng moment niya yun, di ba? Napaka-proud niya kasi he stood with God.
Pero nung malaman yun ni Reyna Jezebel, no, na, uy, yung mga propeta ko, pinagpapatay, ha? Hinahabol niya ngayon si Elijah. Tinutugis niya ngayon si Elijah. Kaya itong si Elijah ngayon, biglang natakot. Tumakbo, tumakas, na-depress yung mama. Nagpadala ang Diyos ng anghel, di ba? Para patibayan si Elijah. Pero hindi tumugon si Elijah nung una talaga, di ba? Anong ginawa niyong anghel? Sinabi ba niya, tigil mo yung pagmamarte mo? Hindi eh. Hindi sinabi ng angel yun eh. Hindi sinabi ng Diyos yun kay Elijah eh. Hindi niya sinabi kay Elijah na, oy Elijah, gawa-gawa lang yung depression. Tumigil ka sa kartian mo. Hindi ganon ang ginawa niya, di ba? Anong ginawa ng Diyos? Hinayaan lang niya muna, di ba? Pinakain pa nga nung anghel, di ba? Pagkagising ni Elias, may pagkain siya, may inumin siya. O, tas itinulog ulit niya. O, di ba? Imagine mo, di ba? Naintindihan ng Diyos yung depression ni Elias. Diyos nga naintindihan yung ganong uri ng state ng mental health ng isa, di ba? Paano pa kaya tayo mga kaibigan? Please, huwag niyo pong mamaliitin ang mental health na ka-aksyon. Magpatingin kayo, baguhin natin ang perspective natin dito. Let us normalize mental health. Ang oras natin mga ka-aksyon, alas 10:49 ng umaga, babalik po ang sa Radyo Hot makalipas lamang ilang paalala. Aksyon!